Hi everyone! Kung kayo po ay interesado sa mga tarot cards and oracle cards, binibenta ko po ang iba kong mga pre-love tarot and oracle decks. Lahat po yun ay original and authentic. I-check nyo na lang ang mga available na cards sa aking Shopee. And also, kung gusto nyo mag-manifest ng good luck, protection, love, money, and healing, I'm also selling power bracelets na matutulungan kayong ma-manifest ang inyong mga desires. Nakalagay na po siya sa pouch, may kasama ng instruction leaflet at extra string. So go ahead and check them out in my Shopee, link on the description. Happy shopping! Taurus, hi! Welcome to Mr. Queen PH at ito ay isang astrology reading for you. Meron tayong Lions Gate Portal ngayong August 8, 2023. So ano ba itong Lions Gate Portal? This is when the fixed star Sirius, Earth, and Orion's Belt are all aligned in the sky. So, ito ay nangyayari taon-taon na kung saan ang Sun ay nasa astrological sign ng Leo. So, ito yung panahon na pinakamalakas ang energy ng Sun at isa sa pinakamagandang araw na mag-manifest. So, itong si fixed star na Sirius, ito ay may dala na expansive qualities kagaya ng Jupiter. At nagdadala ito ng sigla para mag-take ka na ng action sa mga plano mo at makuha mo na yung resulta na gusto mo. And during this alignment, there is an intense surge of light and positive energy na nag-a-awaken sa ating mga DNA. And it also activates the human energy field and transmits high vibrational frequencies and codes of awakening. So, yung iba sa inyo makakaramdam kayo ng energy shift, maaring may magbabago sa mga pananaw nyo sa buhay. Sa collective to, but for some of you, ganun, maaring you will realize what are the things that you need to reassess sa buhay mo, no? Maaring if you are undergoing spiritual awakening, mas lalalim pa yung kaalaman mo sa iyong sarili, yung connection mo to the divine and to your higher self. So ito ay nagsimula noong July 28 at matatapos sa August 12, 2023. Pero most peak siya sa August 8. Pinakamalakas yan na energy sa August 8. So for you, Taurus, this will happen in your 4th house because the Sun is in your 4th house right now, which is your home life, your family life, and your security. No? Yung mga bagay na you care about and you protect, you want to protect. So, maaring iba sa inyo, you might be getting a new house or manifesting a new house, a new home. Some of you might try to relocate, no, lumipat ng bahay. Or yung iba naman sa inyo, you are going to manifest deeper connections with your family. Pwedeng magkaroon ng mga reunion, reconnection, kasi Venus is also in retrograde, no, in your 4th house. And also, maari ring yung iba sa inyo may aayusin sa bahay, like renovation, pwedeng magpapalagay kayo ng mga CCTV, o anything that will protect your family and your home life. Okay? And for those na ang career related sa inyong, related sa real estate and properties, maganda rin tong panahon na mag-manifest na mas maraming sales, no? Ayan, so although meron tayong challenge, no, may challenging aspect ang Sun sa Jupiter and sa Moon, which they are conjunct right now, which is in your 1st house of yourself. So this is a challenge for you to bring your desires into reality. Kung paano mo makukumbinse yung sarili mo to finally take that action. Okay? Kasi minsan, parang you're not really open to changes, na lalo na kapag komportable ka na sa isang sitwasyon, especially sa house mo, sa home life mo, komportable ka na dyan. And sometimes you don't think of, expanding your horizon or trying new things. So for some of you, challenge siya. This is something that you need to work on, of course. And since this is also in the 3rd quarter moon, no, sa August 8, yung moon is on the 3rd quarter, this is symbolic of letting go of the things that are no longer serving your highest good and a transitioning to a better version of yourself kasi nasa 1st house mo yan. And this is also a time for another new moon phase. So ito yung nagsa-start na siya sa bagong new moon. It's time for another level up, no? Oras na to level up your situation na mag-take place na yan sa buhay mo. And the only way to do this is to release something that is no longer serving your highest good or your highest purpose. Halimbawa, yung bahay nyo ngayon, although komportable ka, but there are times na parang feeling mo, you're feeling stuck in that situation, home life, family life. And it's time for you to maybe make some changes to experience new, something new sa buhay mo. Okay? So, another one is, meron din tong trine, no? The sun is also going to trine your Chiron. So, Chiron is in Aries, which is in your 12th house. 12th house is about your mental health, your anything that is hidden in you. Some of you are going to, magkakaroon kayo ng ano, major spiritual awakening or self-reassessing, no? Parang you want to see what you really want, no, sa buhay mo. And pwede rin, this is also about shadow work. Kasi Chiron is helping you to heal from your past mistakes and to move forward. So, maaring mga wrong decisions mo pagdating sa bahay, sa pagpili mo ng bahay, or sa mga ginagawa mo sa bahay mo and how you manage your family. So, it's time for you to release that, heal from that past mistakes or past experiences na may trauma ka from your home life. Example, hindi magandang relationship with your parents, so na nag-hold back pa sa'yo na reason kaya nabablock yung energies mo of manifesting your desires because of that, you know, yung mabigat na feeling, no, when it comes to your parents. But of course, you know, ikaw rin naman yung makakapag-decide kung kailan ka na handa to heal from that. Okay, so this transit, tutulungan ka na mag-heal from your past mistakes and traumas. And this will also help you to move forward and follow your destiny. Kasi North Node is also in Aries right now, which is in the 12th house. So yung iba sa inyo, Taurus, maari kayong meron kayong kailangang ang tawag nito, meron kayong role dito sa mundo na to help heal the world, no? You can be also a tarot reader, spiritual healer, energy healer. You are also a spiritual worker or a light worker. So this is also going to, you know, maaaring magkakaroon ka ng awakening na this is what you really need to do. This is your purpose. So, pwedeng spiritual purpose to, yung iba sa inyo, like your life's purpose on how to help the community or how to help the collective. So, meron din tong trine. So, itong Jupiter and Moon, meron siyang trine sa yung 5th house. Mercury and Mars is conjunct in Virgo in your 5th house. So, I think, when it comes to your creativity, you are going to finally take action. Think of the things na alam mong will make sense, no? Kumbaga magiging practical for you to do kasi nasa Virgo energy to. And put it in action na parang you're going to plan and then create a routine to follow, no? Para masundan mo yon and make it happen. And 5th house is also about children. So, some of you, maaring kung meron kayong mga gustong ayusin na connection with your children, this is also the best time to do it. Like, mas maging open ka sa kanila in communicating with them and, you know, doing the things that you need to do for your kids. Like, halimbawa, you know, dadalhin mo sila sa school na kung saan kailangan na talaga nila yung school na yon. So, it works for different purposes, di ba? Or whatever you need to do for your child. So, just take what resonates. And then 5th house is also about your romance, romantic connections. I think some of you, if you have feelings for someone, no, or kung meron kang gustong sabihin sa isang tao na you are connecting with, you are going to be more blunt. Mas magiging prangka ka because you don't wanna waste your time and energy for sa isang tao na alam mong wala naman palang patutunguhan yung connection ninyo, di ba? So, that's what I'm seeing for you. And then, let's get some cards for you, Taurus. You have the Queen of Cups. This is about caring for your loved ones, your family. Yes, 4th house, especially your family. You also have the Four of Cups. You will not take anything that, less than what you deserve. So, pag alam mong di mo dinadeserve, you're not gonna take it. Ace of Wands. So, you are finally taking action, Taurus. You have a lot of exciting plans and energies with you. Yes, you're going to do it. This is taking risk. Also the Five of Cups. Itong Five of Cups na to, labas to ng labas. Kasi this is also the time for you to heal from your past mistakes and move forward na. Tapos na yung mga bagay na wala na tayong magagawa, hanggang doon na lang, that's it. We just need to let that go and move on and start something new, something very exciting. Take risk, okay? So, that is your reading, Taurus. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Taurus. See you again.